Taga Bacolor ka lang. Tapos naglalakad ka lang. Na. Lakad lang. Taga mo rin, no? Naubos naman. Minsan, hindi naman ubos. Tira pa rin. Ilan na, may asawa na? Meron, nasa Bicol. Sa Bicol. Wala yung pamilya mo dito. Ilan anak mo? Isa lang. Ilang taon na ngayon? Yung, Anak mo? 11. 11. Binata o dalaga? Dalaga. May ano ka na, may dalagindig ka na. Naging na. Oo. 5. Grade 5. Ganda pala dito. Bagi yung palengke dito, ginibaba o nasunog? Yung dating palengke. Hindi ko lang po alam. Galing ako dyan sa kabilang palengke. Doon. Sa isang palengke. Kaso pag ganyang oras, nagkasara na, no? Sa doon, makasara na doon, nagsasara doon. Kaya lumipat kami dito. Oo. Wala nang ganong magtitinda, no? Wala. Mamaya, ano na daw, mamayang hapon. Oo. Ano ba, Sing? Anong oras kang dito? Alas 8 o alas 7? Alas 10 na kami pumunta dito eh. Alas 10. Nakarating mula Bacolor, no? Aji, alas 6 kami umalis doon. 6. Ilan taon ka na? 45. Bata ka pa ako. 55 na eh. Ilan po? 55. 55. Bata pa rin. Kaso na-stroke ako nung 51 ako. December na-stroke. Stroke? Oo. Mahirap talaga pag-stroke. Oo, mahirap. Hindi na makatrabaho masyado. Oo, hindi ka makatrabaho. Nung unang na-stroke ako, December, tapos yung January, hindi pa pandemic eh. Nung March, mag-pandemic. Bago lang pala. Oo. Kaya ito ko hindi ko magalaw. Hindi ko makatangat, ano. Palang na yung kabilang braso. Oo, 3 years na. Sakit ng stroke. Ang na-stroke ako, buti pang pinungaw mo na ako, sabi ko sa Diyos. Ayaw pa kunin. Oo, kaya wala pa akong lugar sa impyerno, kaya sa langit. Dalawa lang nang papunta ng tao eh, langit o impyerno eh. Hirap. Kaya namamalimbis na lang. Dati trabaho ko. Mapalakat pa, galayo pa na yung mapalakat. Sige, pamasahe dito. 40. Balikan ka pa kay 80. Kain na naman ito, kikyam. Kain na naman po kikyam. Hindi, kumain na ako eh. Kumain ka na. Oo, mabalakat. Mula doon, nilakaran ko lang eh. Lakad lang din. Doon sa simbahan ng iglesia, malaki. Oo, nilakaran ko lang. Nilayo rin. Oo, gusto ko makalakad ako maayos eh. Di ako nakakalakad maayos yung kaliwa ko, mahina eh. Pero kung magano ko, nagsusulat ako sa kanan. Ayun, hindi na ako makasulat. Kaya PWP ako sa namin, sa baryo. Kasi lahi namin ng high blood eh. Yung lola ko namatay sa high blood. Walang baboy yan, boss? Walang baboy yan? Yung kikiam, yung speed. Baboy? Kasi yung kikiam Mas magaling. alin?
Siyam na pala. Apat na skateboard. Siyam na doon. Apat na skateboard. Kung anytime doon. Kami sa buba. Tira ko sa'yo? Gusto mo sa'yo? Duli mo na lang ka, pwede mo. Duli mo. Pachat na. Anong lugar to, pare? Palengke. Sa Fernando yata. Palengke, no? Fernando? Alang lugar to. Itong... Share kung kita na mo. Ati lang talo, kakulit mo. Speedball, ma'am. Ilan po? Magkano? 2.5 po. 10 piso. Ito. Oh, yung... 3.5 po. Mangang po. Oh, sakay mo. Right. Kaya. Ano kaso? 2.5. Ako. Anong oras mo yan? May abang kapino. 3.5? 3.5? 3 ito. 3.10. Lati ubos. Alas 8, alas 7. Kung anong oras na ubos. Ubus mo. Saan ka namimili ng panindan mo? Yung kikiam, yung... Ano lang, dinideliver sa amin. Dinidili. Marami kayong nagsasalma doon. Pag kami nga nito. Nagtitinda. Meron kayong amo. Meron din. Magkano binibigay nyo sa amo? Bawat isa? Ano, porsentuhan lang kami dito. Porsentuhan. Kumangat eh. Ha? Kasa? Kasa wala. Ini ya? Masa inyo? Ah. Isa. Masang kikiam. Mapulungan ka. Yan mo yan. Operahan niyo sa sanga. Ulan. Oo, mga lan.